Hello guys, good morning. Welcome to our YouTube channel, The Seniors Agri Farm. Guys, ma-harvest na ako at akong gintanong mga mais. Hindi masyadong malapad tong aking mais kasi for family consumption only. Mayroon akong inalagaan na manok, mga itik. Yan. So gagapasin ko na to para mapadpad. Padpad na ang tawag dito sa amin kasi walang seedler dito sa amin eh. So ipadpad namin tapos ituyo para igiling at ibigay namin sa pagkain ng manok at itik. So ito na, tagapasin ko na. Masyadong malaki, mga parang regular lang ito eh. Regular na bunga. Regular lang bunga niya. Kasi ito, ano to eh, yung buldos ito. So yan nga nagtapa na. Tapos taniman ko ng mais. So pwede naman mapakinabangan. Kasunod naman, taniman ko naman dito parang lapad-laparan ko na. Kasi mahal ang mais eh. So kung magbili ka pa, pamahalan ka. Pero pag may tanim ka, so ano lang, pabudlay mo lang yung may bayad. Yan. Na. Pagkatapos, tanggalin mo sa kanyang puno, kanyang kayan. Yan. Ito na. Yan.
Parang konsumo lang to eh. Konsumo lang. Para hindi ako magbili ng sabod ng itik at manok. Ito lang ginagawa sa bukid. Pag may bukid ka, nakalaga ka ng mga manok, itik, o baboy, na for consumption lang, hindi ka na magbili ng pagkain nila. Ako na lang yung mag-mixing ng pagkain. Kasi ang mais, kailangan to sa mga baboy. Madaling maglaki yung baboy pag may mais. Nagawa namin isis nung una, pinag-iling yung mais tapos iluto mo. Sama mo siya sa mga naluto mong yung utan sa amin. Ito pa. Yung darak. Halimbawa, short ka ng pagkain, ng bigas, pwede mo ito ipagiling ng medyo pino, tapos ihalo mo sa ginasaing mo nga bigas. Yan. Kasubstitute ito ng pagkain ng tao. E nung una, 1969, nang dumaan yung pinakalawig na init dito sa Hamindan, 9 months nga walang ulan. So tuyo ang lahat, tuyo ang mga tanim. Ang nag-supply dito ng pagkain, yung mais ay supply galing ng Cebu. So masarap. Pero iba yung mais nila doon. White yung kanilang mais doon. Hindi yellow corn. Yung ginabinta dito sa amin, white corn. Sarap. Parang masapilit. Hinahalo namin. Kung isa ka na, puro lang eh. Pag walang bigas, ginapuro lang namin. Tapos, laruto lang kami ng yung mga vegetable. Ng mga indigenous nga vegetable. Yan. Yan ang ginagawa namin noong pag 1969. Tapos mong gapas, tanggalin mo sa kanyang puno, tapos balatan mo, ito na ang labas. Ito na. So, pwede mo itong ibilad. Pagkatapos, tanggalin mong ganyan, ipadpad mo. Tapos, pag mauga na, igiling mo siya. Pagiling mo ng pino, o ipakrak mo pag sa mga manok, crack lang. Pwede na mo bigay sa itik at manok. Yan lang, simple. So guys, nakita na ninyo yung aking produkto. Ito, pag may tiyaga ka, masipag ka dito sa bukid,
Kung mga nag-alaga ka ng mga hayop, malaking maitulong ito sa mga hayop mo. Hindi ka na magbili kasi kung nakadepend ka lang sa mga poultry supply, masyadong mahal at sa kunti lang yung ganansya mo pag magbenta ka. Pero kung magtanim ka ng mga pagkain ng iyong mga hayop, so malaki ang kikitain mo. Bakit hindi mo magawa? Kasi malawak ang bukid. Ka lang, dapat masipag ka lang magtanim. Yan. Kagaya ng mga kasaba. Magtanim ka ng kasaba. Ano ang kasaba? Pwede ginakain ng ano yan? Ng manok. Kain ng itik. Kain ng baboy. O, di, kung may tanim ka, yun. Ano lang yung, kabudlay lang. Sa Bisaya, kabudlay lang. So, malaki nang mabalik sa iyo. Simula pa lang to, konti pa lang tong tanim ko. Pero sa sunod kong tanim, damihan ko na, lawakan ko na. But ito lang, ang ginagawa ko lang for family consumption lang. Yun lang ang ginagawa ko dito. Dito lang ako muna sa family family consumption lang. Pero malaking tulong to sa aking mga hayop. So, tingnan nyo guys. Tingnan nyo guys. Ito ang ebidensya. Kasi kayong kayong nanonood sa akin, no, mga kasenyor, especially sa mga kasenyor, kung kaya pa ninyo, dapat gawin niyo itong ginagawa ko. Kasi malaking bagay ito makatulong sa ating sa ating pamilya. Yan.